What's up mga buddy? This is Badi on your screen again. And ngayon mga buddy, no? Sa vlog na to mga buddy, alam nyo ba mga buddy? Gumawa kami ng ring para mapaglaruan ng basketball. Kaya ngayon, pupuntahan natin ang ring na yon at para makapagturuan ko kayo kung paano ang paglaro ng basketball. Kasi parang kukunin na tayo Lead me, Lord. Teka lang, dito si Snake nagpapa-music. Snake! Snake! Kwansa, paunga sa kayo mag-vlog ta, makapiright ta. At mga buddies, ito na yung ring namin, oh. Ipapakita ko sa inyo, wait. Ayan na yung ring na ginawa namin. Ito po yung ring na ginagawa nila guys. Dito sila magtatambay guys. Marami din sila guys. Meron din sila mga bagong kasama na mga ayos sa bahay namin. Sila po yung kasama maglaro guys. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano talaga ako kagaling mag-basketball. Okay, game. Hambog ng Sagpro Crew. Pasa mama, look at me. Init. Watch and learn. Look at this dude. Ayan talaga yung mga malalakas mag-basketball. Di talaga pinapakita yung tunay na lakas pag di sa laro. Hi. O karon mga buddy. Badi. Natay kalaban dress basketball nulong. Morning. Kalaban, wa pa ganyan team. Best shooter of the game. So ako ang team Tony Squad. Tony. Almoralde in the house mga buddy. Get out the way. Pretty boy coming through. Me and my crew, we swaggin' in the room. Playing with the legendary Pokemon. Nice game. Dahil dula. Amit ko na spike kan sanang.
Ubog sandig. Ubog. Mo ba nagyano ra mga kunyan. Dayon mo, wala matay na. Wala kay saa. Hindi ako gatsensya. Matusan gin ako. Pulls up, three-pointer. Bang! Bang! It's good! Nice game, hard game. Unsa may masulti na to nga nakadula na to yung ano masasabi mo? Fighter guys. Fighter kayo, Badi. Kani si Ungart, kani. Kani na. Ano si Ungart? Kani nga bata. Kani nga bata, grabe kuan like crossover. Pang battle YouTuber yun. Percent pa ang gigamit kini ha. 20% tong lakas pa to. Ako siyang gi-apply to imong tirada tong ano ba, tong too late na bitaw. So syempre naka-create na tayo ng space, automatic yung dalawang yun, nilalapit yun. Pero syempre paglapit nila, too late na. Kimi ga suki da to sakibida ashita wo kaeri ni yo.
Kuha gawin ako. By the way, nakuha mo? Kuha gawin ako. Pila ka months yung practicean? 3 months yun. Digin basta Magina usually ang average nga span of time nga makuha. lagi lisudag eh pag layo dag. Ana na gid. Layo na gid tayo gid. Nagina yung usahay nga kuntiin mas labaw na sa akong ulo. Uy, tulit na gid. Too late na. Tulit na. By the way, 50% pa na. 50% pa ako na. Wala pa 100% ang lakas. 50% sa akong 20%. Ay, 10 to 10 tanan. di mada. Chill, chill. Subscribe ay mura din. Mga buddy, dito ko na tatapusin ang vlog na to at maraming salamat kay tatapusin ko na. Taas na masyado eh. Ang hirap mag-edit. Dapat mataas para sa opening. Siyempre. Huwag mo tapusin! So, Ngart, salamat sa nice game. Salamat sa nice game. Salamat bayad. Salamat sa nice game. Napakaganda ng laro namin kanina mga buddy. At in-apply ko yung in-animal Ngart basketball. Ngart Napaka-ano nito, napaka-shooter ang buhay. shoot lang kasi may baldado tayo sa kamay eh, kaya iwas tayo sa pasok-pasok sa loob. Chill lang. So mga buddy, don't forget to like, comment, share, subscribe, especially to Joseph Sabelio mga buddy. Ngart in the house mga buddy. And Japet. So mga buddy, maraming salamat. Peace. Now, woo! Let's go!